So ito po yung na-print natin. So kailangan siya i-cleaning. Yan, sa nozzle check, yellow at saka. So yan sa nozzle check natin guys. So problema is yung blue at saka yellow. So ngayon i-cleaning natin para po lalabas po yung blue at saka yellow na kulay. So paano po mag-cleaning? Okay guys, so ngayon ipapakita ko po sa inyo dalawa pong paraan. Although tatlo to, no? Yung pangatlo is yung mano-mano, tanggalin natin yung head. May tutorial na po ako niyan. So ngayon it's dalawa lang po yung papakita ko po na mga head cleaning, no? Yung deep cleaning. So service cleaning. So ito po yung una. Ayan, punta kayo sa mga document nyo dyan. At yung pangatlo, yung sa resetter. So ngayon guys, check nyo muna yung video na to. So may properties dyan. Kung wala to guys, ibig sabihin hindi kayo nakapag install ng driver. So kailangan nyo po install para makapag cleaning po kayo. So kung wala ka, hindi nyo na-install yung driver niya sa laptop nyo po. So punta na lang kayo sa second na paraan ko po na pag-cleaning. So effective po talaga siya. Gamit lang po yung resetter. Check out nyo lang po yung yung video natin ngayon. Cleaning na natin. So select natin maintenance. Saka head cleaning. Head cleaning. Yan lang po kadali. Then antayin lang natin matapos. Start na. So yan, nag-start na siya na cleaning. Okay, so yan, tapos na siya. So kailangan natin check. Sige natin. Check natin yung vent. Ganun pa rin. Ito na lang. Clean pa rin natin. Okay, start. So, check natin. Okay guys, kung nakikita nyo, tatlong beses na nating na cleaning, so wala pa rin. So, ito po yung sa service cleaning. So ngayon guys, yan po. So, antayin na lang natin itong matapos. So, i-post ko muna. So, ayan guys, tapos na po siya. And then, check natin. I-nozzle check natin para makita natin kung mayroon bang improvement. So, yung resetter po ang ginamit natin sa pag-cleaning. Ito yung pangalawa, no? Ulit. So, ayan. Ayan. Kung nakikita nyo guys, okay na siya. Ayan, lumalabas na po yung yellow at saka blue. So, sa service cleaning kanina, tatlong beses natin cleaning pero hindi pa rin. Pero ngayon, sa resetter na ginamit natin, isang cleaning lang.
labas yung kulay niya. So sana guys is nakatulong po yun. Kung hindi pa rin guys, maliit pa rin, meron pa rin mga hindi pa rin klarong-klaro, so ulitin nyo lang guys. Pangalawa, pangatlo, sure na lalabas na po yun, balik na po sa normal. So yan guys. So, ulitin ko na lang yung pag-cleaning kasi meron pang kunti na lang. Kunting-kunti na lang para balik na siya sa kanyang normal na kulay. So, sana na video na to is nakatulong sa inyo guys. So, pinakamaganda po mag-cleaning